Hello everyone! Welcome back to my channel. So this is your Lola Ma-cel, a foodie, adventurer, mother, and panadera. For today's video ay gagawa po tayo ng isa sa aking paborito, ang cake at ang pag-eksperimento ng iba't ibang klaseng cake. So for today's recipe, kailangan tayo ng pineapple slices and slices of orange because we are gonna make pineapple and orange chiffon cake. Alright! Okay, so for this experiment, ay gumawa muna ko ng caramelized sugar. Iniluto ko din po sa kawali ang aking mga pineapple slices and orange. Then, eto, nakikita nyo, sinasalansan ko na siya sa aking cake mold. This is gonna be the top of my orange later pagka siya ay niluto na. And then afterwards, of course, we will just set this aside. So, this is the first step in making cake. So, yung mga preparation of the molds and turning on our oven and preparation, of course, of the ingredients. Ayan, so dahil nakahanda na ang ating mga ingredients, napakadali ng simulan. First, ay ilagay sa malaking bowl ang ating 6 egg yolk and orange juice na mula sa 2 kahel. Pagkatapos, magdagdag ng 1 teaspoon vinegar. This is how I make my cakes or pancakes. I always add vinegar. And then, half a cup of brown sugar. For today's cake, ay brown sugar ang aking sinubukan. Then, we will add 1/3 cup of vegetable oil. Gamit ang electric mixer, we are going to beat our wet ingredients hanggang siya ay maging smooth and creamy. Okay. I-beat lang siya ng matagal hanggang sa palagay nyo ay lusaw na ang lahat, and then add half a teaspoon of salt. Kailangan din ng salt pangontra sa tamis. At para lalong mabango at kaaya-aya ang ating cake, katakam-takam, magdagdag tayo ng 1 teaspoon of vanilla. Pwedeng powder, pwedeng vanilla essence, whatever you have in your pantry. Continue mixing hanggang maging homogeneous mixture and thick ang ating wet ingredients. At lalong pang masarap, magdagdag tayo ng 3/4 cups of milk powder. Lusawing mabuti ang ating milk powder. Pagkatapos, dahil ito ay orange cake, we are going to add orange zest. Okay, so ihalo ang ating orange zest sa ating wet ingredients. Next, dahil ready na, we will add flour and baking powder. Yan, so gumamit lamang po ng sifter upang itistay ang ating flour and baking powder sa ating wet ingredients. And then, just mix it hanggat ang ating pulbos ay tuluyang babasa at hindi na natin makita. But do not overmix. Once we have added flour sa ating wet ingredients, tandaan na hindi dapat overmixed ang ating cake batter. Baka nagtataka kayo, parang ang dami-dami naman ang aking harina. 2 tasang harina lamang po ang aking ginamit. Pwede kayong gumamit ng all-purpose flour or cake flour. Yan. So, unti-unti lang po ang paglalagay para naman hindi mabigla at maging well-mixed ang ating cake batter. And then, of course, once it is fully mixed but not overmixed, we will set this aside. Okay, set aside. Next part ay gagawin na nating meringue ang ating egg whites. Tandaan na ang ating egg whites dapat po ni bahid ng egg yolk or oil ay wala. Pagka kasi meron siyang kaunting patak ng egg yolks, hindi nagiging full volume ang kanyang pagiging meringue. Okay, so beat our egg whites sa ating cake mixer hanggang maging frothy. Pagka ganito na siya frothy or mabula, lagyan ng 1 teaspoon of vinegar or cream of tartar. Kung wala naman ay calamansi juice or lemon juice is okay. Continue mixing it or beating it hanggang siya ay maging full volume at maging pino ang mga bula-bula. Yan, dahil sa maganda na po ang bula ng aking egg whites, this time ay unti-unti na po natin idagdag ang ating asukal. So, dahan-dahan lang po ang pagdadagdag ng ating asukal.
This time ay gumamit po ako ng brown sugar. So here I was adding like 1/4 cup of sugar. Okay, so make sure na ang mga gilid-gilid ay nasasama din sa paghahalo hanggang magkaroon tayo ng magandang merengue. Pwedeng soft peaks, pwedeng firm, depende po sa inyong gusto. Ayan, so soft peaks lang po ang aking napili, and that's enough for me. Ihalo ang 1/3 part sa kaunting cake batter. So gamit lang po ang spatula, cut and fold, mix it gently. Tapos ihahalo natin yan sa ating cake batter. Kaya naman ay pwede tayong gumamit ng egg beater. Mas mainam pong gamit ang handheld egg beater para mas even ang distribution ng ating whites. Okay. Ayan, so ito na po yung normal speed talaga ng pag-mix ng egg white na merengue at yung cake batter. Okay? So let us make sure na pati ang ilalim ay talaga namang nahalukay upang ma-mix natin ng maayos ang ating egg whites. This is the 2/3 part of our egg whites kasi unti-unti po ang pag-mix. So hanggang 3 parte ng egg whites ang hihalo sa ating cake batter, and gently cut and fold po ang ating style ng pag-mix. Yan, last part na po yan ang ating egg white. Ayan, so dahil masyado pong maliit ang aking napiling mixing bowl, inihalo ko na lamang sa mas malaking mixing bowl itong aking nahalo ng cake batter sa natitira pang merengue. Ayan, so gentle lang po ang ating paghahalo upang hindi ma-deflate ang ating pinagandang merengue. Ganyan po kabuting-ting ang paggawa ng chiffon cake. Pero of course, yung texture niya ay kakaiba sa dense cake. Ayan, so tandaan, do not overmix ang ating egg yolk and cake batter. Just enough na ang lahat ay talaga namang maayos nang nahalo. Immediately, pour this sa ating inihandang cake pan. Ilagay ang lahat, simutin, para marami tayong cake. Yan, so matapos nating maisali ng ating cake batter, boom, boom, tap gently ang ating lalagyan upang maalis yung mga malalaking bubbles, or we can use a stick to pop all these big bubbles para naman pag naluto ang ating cake, maganda ang kanyang hitsura. So evenly yung kanyang mga bubbles, di ba? Yan. Okay, so we are going to bake this cake for 1 hour or more sa mababang init lamang na 160 Celsius hanggat siya ay maluto. Yan. So, yan na po ang cake after more than an hour. We love this orange and pineapple cake. Lalo na po yung kanyang crusty part. I cut the crusty part at una namin nilantakan because we want something matutong-tutong or crusty. And of course, the whole cake po ay nilagay namin sa refrigerator. Then the next day, we enjoy it. Because this pineapple orange cake ay mas masarap kainin the next day pag malamig na and the days after. Basta of course, ilagay laang sa ating refrigerator. Yan. So, best to be eaten with tea or coffee. Merienda man o almusal. Here, ladies and gentlemen, is my pineapple and orange chiffon cake. Thanks for watching!